Okay, balik tayo dito sa ating One Media Forum with Lorlene Garcia. What family name should I use? I get mixed up. Garcia ba ang ano? Actually, single yan. Yung Garcia. Pero yung Velarde, yan Velarde, ang aking married sorry. name. Okay, So, Garcia patiin Velarde. ko yung asawa ko. Garcia Velarde, okay. And so now, hindi naman talaga maiiwasan na pag-usapan lagi ang China kasi ito ay isa sa dalawang pinakamalaking bansa sa mundo natin at ito po ay hindi tulad ng Estados Unidos na napakalayo, 10,000 kilometers or more away, ito po ay kalapit bansa po natin. And for 1,000 years and a half, ito po ay kaugnay na po ng Pilipinas. So, and it is now on the rise, but hindi din ating kakalimutan na ang Estados Unidos ay nandito pa rin sa Asia at gustong manatili na isang dominanteng kapangyarihan o puwersa. And that is why there's a lot of campaign too between the two to push the other out or push back on the other. Lorlene, And sa media naman po, ang Amerikano matagal na pong nandito at marami silang mga linkages na media po dito tulad ng Rappler. Yun po ay naging malaking issue naman talaga yung pondo galing sa Estados Unidos, yung mga foundations doon na pumapasok sa Rappler. But anyway, ito pong next item, yung sinasabi ng US at ito ay reported by One News, ang channel na to, One News na ang pressure daw ng US, ang siyang nagtutulak sa China na imadali yung Code of Conduct. Okay, Kamentong, before you continue, i-mention muna natin, itong Code of Conduct is a legally binding document that would manage how countries act with the South China Sea despite territorial disputes. The members of the ASEAN in a summit last year announced the COC would be finished and implemented in 3 years. So, binibigyan linaw lang natin, ano ba itong nirarush na Code of Conduct na to? Kinikilala naman ng mga bansa sa paligid ng South China Sea na may competing claims ang mga bansa. Sabi nabanggit ko kanina, 7 bansa po yan. And may mga sasakyang pandakad ang bawat bansa na yan, may mga fishing vessels, may mga sasakyang pangdepensa. And so, para maiwasan ang aksidente, sagupaang aksidente, magkabarilan and so on, and may mga nangyari na dati, magkaroon ng kasunduan tungkol sa mga regulasyon. Now, whether it is legally binding or not is still part of the debate and discussion sa loob ng ASEAN and China. So, ang totoo po, itong balitang ito, kaya ko nilabas at binigyan ko ng counter news, yung New York Times, nandoon din naman, dahil ito insulto sa bayan natin, yung sa New York Times, Mike Pompeo is the worst secretary kasi nagsimula kay Mike Pompeo yung claim na ang US ang siyang dahilan kung bakit minamadali ang COC. Actually, ang Pilipinas ang siyang nagmamadali sa COC, Code of Conduct, kasama ang China. Because ang China at ang Pilipinas ang siyang co-chair ng ASEAN-China discussions on the Code of Conduct. Yes, sabi nga kasi ng DFA Secretary, of course they will push hard on it for the conclusion of an effective and substantive Code of Conduct in the South China Sea. Yan yung ipinupush nila. And maging malinaw tayo dyan para walang misunderstanding na ganyang lakas pa ang Estados Unidos. At yung misunderstanding na this is not an ASEAN initiative. So, ang ASEAN po, ng Pilipinas, nag-exert ng leadership dito para maging stable at mapayapa ang South China Sea at magpatuloy ang progreso ng mga bansa sa paligid, including the Philippines, and yung tinatawag na Asian Century. Kasi itong cycle na to, itong century na to, umaangat na talaga ang Asia. And so the next item yun na nga, Philippines pushes for an early COC conclusion sa ASEAN meet. Hindi lang yung sinasabi ito, kundi ito ay formal na dinala po sa itong kasalukuyang ASEAN meet. Itong nakaraan pala, kasi September 12 nagsimula ata, if I recall correctly. So
Ayan po. So let us be very clear, it's not the Americans who are causing this, kundi ito po ay dahil sa leadership ng Pilipinas kasama ang China. Ano? Meron ka pa bang idadagdag dyan, Ka-Lorden? Actually, sabi lang nila is, yun na nga, regional diplomats and experts, however, believes that the conclusion of the COC is still 3 years away. Yeah. So, Well, pero sana, yun na nga, ang government natin sinasabi, let's push for it. That's right. Well, si Presidente Duterte ang nagsabi, ang aim niya, ang vision niya matapos by 2021, just before his term ends. Gusto niyang maging legacy ito. Ano? Okay, next item. Doon sa mga nag-aalala tungkol sa COVID-19 at yung ekonomiya natin, mukhang may magandang balita po tayo dahil sa kabila ng panlalait ng ilang mga bansa sa vaccine technology ng China, actually China ang ahead. At hindi po lang China ang nagsasabi niyan, kundi ngayon ang United Arab Emirates kung saan nagkaroon ng phase 3 trial itong vaccine from Sinopharm. Sino meaning China, Sinopharm. At 31,000 ang tuturukan doon sa UAE. And aprobado po ng gobyerno ng UAE. And hindi lang naman UAE, merong phase 3 trial. Brazil meron din itong Chinese vaccine and some other countries. The vaccine developed by China's Sinopharm will be given to the UAE's frontline workers. And according to NCMA, 31,000 volunteers in UAE. And meron ka pang notes dyan? Yes, yun ang sabi nila. So far, yung mga nakapag-test for the clinical trial, wala naman daw silang nakita na side effects so far. Yeah. So sana we are all hoping na talagang itong clinical trial na to, kasi ito na magsasabi na talagang ito na ang pag-asa. Yeah. Pag na-test nila sa madami na yan. Pero so far, wala pa naman daw. Sana tuloy-tuloy na lang at para naman mas makabalik na agad tayo sa normal nating buhay. Yeah. Well, ang estimate ng Sinopharm, they can produce 300 million doses a year. Kulang na kulang pa rin, pero once successful yan, siguro yung iba pwedeng tumulong to produce more. Yes. Okay, and so by November, ang projection po that this will be ready for the world, and inanunsyo ni President Xi Jinping, this will be a global public good, meaning hindi pagkakakitaan po, hindi profit-oriented. Maaring at cost sa mga may kaya naman, maaring libre para doon sa bansang talagang walang kakayanan. Kasi kailangan na natin kamentong by September. We don't know kung aabot ba talaga tayo sa 300,000 mark dito pa lang sa Pilipinas. And sabi nga nila, yung ibang mga European countries, tumataas na naman lalo ang number ng cases. Pero ang dahilan dyan, may winter na sila ngayon. Kasi mas malamig ngayon ang panahon. Tayo yung lamig natin, parang summer nila, in some parts of summer, medyo hindi ganyan Pero actually, yun na nga kamentong, alam mo what's good about it also is that kahit papano nitong panahon ng tag-ulan, hindi naging masyadong tag-ulan dito sa atin. Kaya nalimitahan din ang maging problema ng baha at pag-evacuate ng mga tao. Kasi isipin natin kung paano na lang kung napakaraming dumaang bagyo katulad ng mga nagdaang panahon. Baka sa mga evacuation center, mas lalong lumala ang kaso ng mga hawahan. Kaya nga, hopefully, na sana with this clinical trial that will be done to at least 31,000 volunteers and who will be participating in this clinical trial, sana naman wala na din silang makita na problema. Well, or side effect na talagang, kasi pwedeng magkaroon ng minor side effect pero hindi naman ibig sabihin na nagka-side effect pwede na ding hindi ituloy. Pero kung mga minor, sana naman magtuloy-tuloy na. Well, yung vaccination naman, hindi naman kailangan 100% ng populasyon. In fact, China nagsabi na sila ay hindi magma-mass vaccination. Kung wala na silang nararamdaman na outbreak, local outbreak, hindi na kailangan. And kita natin ngayon ang China, tinanggal na yung regulasyon na kailangan mag-mask sa open air. Dahan-dahan na nagno-normalize na. And ito ang isang maganda, pagka na-normalize na, ang China po, 85% ng domestic air travel nila, bumalik na, 85%. So malaking bagay yun sa travel industry. And we're hoping that all this will result in the restoration of tourism sa Pilipinas. Malaking bagay po yan. And ang final item dito, news item sa Philippine-China Watch,
Can you read the heading? Okay, Bayanihan 2 to raise 17.5 million from POGO. Billion. Sorry, Letter B. 17.5 billion from POGO. Kasi Yes. ang gagawin nila dito, tama ka, Mentong, itataas nila ng 5% ang tax That's right. from the total bets received by POGOs. Okay. So, sabi nga nila, ito ka, Mentong, sinabi nila last year, ang kinita sa POGO is 7.7 billion in 2019. Pero with this new one, umaasa tayo na aabot sa 17.5 billion for 2020. Well, alam mo naman, Lorlin, kasama, kabayan, kabansa, Lorlin, maraming bumabatikos dito sa POGO. Pero from the very beginning, wala naman akong interest dyan, pero from the very beginning, pinanindigan ko, kailangan natin itong industriya na to. And mabuti, nag-ulat naman si Andrea Domingo, ang chair ng PAGCOR, na siyang namamahala nitong sektor na to, na 31,000 Pilipino ang nagtatrabaho dyan sa industriyang yan. Of course, yung iba sasabihin, kala namin lahat in Chino. That's not correct nga eh. And again, that's a fault of the other media. Inquirer, Philippine Star, hindi nila pinapaliwanag ng mahusay po ito. Now, I don't support gambling, pero we still need it more so now. Not only the revenues, but the jobs. And so, yung ating kaibigan, si Harry Tambuat ko, madalas nagkakatunggali kami sa social media kasi antay na antay siya, pero ngayon medyo tahimik na siya. Because when you realize it is also Filipinos who need this, and may competition tayo, Lorlin. Cambodia gustong kunin itong mga to. Ganyan din po ang Thailand. Kasi tulad natin, they also need the jobs for their own people. What do you think? Well, i-clear ko lang ulit muna, Kamento, nga, itong Bayanihan 2 law kasi contains a special provision. Saan nga ba manggagaling ang mas tataas? Nakita mula dito sa mga POGO. A special provision that excises a 5% franchise tax instead of the base nets from winning percentage. So the excise tax dramatically increases government revenues to double its earnings compared to that of Bayanihan 1. Kasi yun na nga, Kamentong, alam mo, sa panahon nga talaga ng pandemya, humahanap tayo ng iba-ibang paraan kung paano natin masusuportahan ang ekonomiya, masusuportahan ng gobyerno, masusuportahan ang taong bayan para makaharap sila sa new normal. Kasi karamihan sa kanila, nawala ng pagkakakitaan ang ating ekonomiya, hindi ganun kaganda, bumagsak ang GDP, di ba? Kasi sa pinagdadaanan natin. So what are the other ways for us to be able na maitaas naman natin ang ating estado ng pamumuhay sa Pilipinas? That's right. And so, laging isa-isip natin yung mga jobless na mas marami po ngayon, yung umuuwing OFW at yung mga negosyong traditional na hindi na makapagbukas ngayon. Anyway, ito po ay hindi panghabang buhay na kabuhayan para sa ating mga kapwa Pilipino. Pero kung maayos, ito, tulad nung ibang mga gambling businesses, may casino po tayo dito, di ba? May lotto, gambling din yan eh. May sweepstake, gambling din yan eh. Basta't may ayos at may revenues para sa bayan at sa taong bayan, I think it's something that we should continue to accept and regulate and manage well. So, I think that's our last item, Lorlin, and please stay on for the next segment. We will be discussing our Philippine-US watch, yung mga nangyayari sa US at sa pagitan natin at ang Estados Unidos. Is it time for our break? Okay.